Hello guys, welcome back to my vlog. Dito po tayo sa shop natin ang katropa natin si Kambal. Hey guys! So guys, dito kami ngayon guys. Nag-ayos kami. Bigyan po namin number guys para hindi maano kabalik-baliktad. Gano'n niya. Ito na po yung guys. Lagyan po siya ng oil, diesel para malambot siya pagpasok sa yung buto niya. Lagyan natin din siya ng oil para malambot. Ganito lang po guys pag mag-ano ng makina, mag-ayos. Meron kayong mga sakyan guys na knocking, kayo po ayusin dito sa Alex Shop sa Katmon, St. Bernard, Southern Leyte. Dito lang po yan, Alex Shop po. Ito na po yung piston niya. Tinatanggal po ito para mapasok po sa makina niya. So guys, ligawan natin siya ng oil diesel. Lumambot. Ito ikotin na siya guys. Ligoin. Ito na po yung una guys. Ilagay natin. Ano ba yung una ilagay niya? Yan, dandanan lang guys para lumambot siya. Mahirap talaga gawin to guys, pero sa kanila sisiw lang to, pero sa atin parang hirap tingnan, parang daming kuti-kuti sa ginawa ng makina. Ganito pala magpasok ng piston rings guys. Hirap pala to, no? Ito yun po yung piston ring nya. Ito po yung kasama niya guys din sa makina. Ang liit lang guys, no?